Isa akong civil engineer at kontratista ng mga gawaing bayan sa aming lalawigan. Ilang karsada na ang aking pinamahala ang gawin. Ganoon din ng mga konkretong tulay na nagsisilbing simbolo na ang isang lugar ay maunlad. Ginabi ako ng uwi noon mula sa dinaluhan kong kasalan, kung saan isa ako sa naging sponsor. Bagamat kaya ko pang magmaneho ng aking kotse pauwi, inaamin kong medyo nahihilo na rin ako sa nainom kong alak sa okasyong iyon. Tinatahak ko ang kahabaan ng highway na natatandaan kong ako rin ang gumawa. Pasipol-sipol upang pawiin ang antok na aking nadarama. Nang magulat ako at bigla ko natapakan ang preno sa aking nakita. Dead end, putol ang karsada. Ang natatanaw ko ay isang malaking ilog kung saan alam kong may tatawiran akong tulay. Nasaan ang tulay? Saan napunta? May pagtatakang naisaloob ko. Imposibleng maglaho iyon. Kadaraan ko lang dito kanina nang dumalo ako sa kasalan. Ipinara ko sa tabi ng daan ang aking kotse. Bumaba dito at inaninaw ko ang ilog. Talagang wala akong matanaw na tulay papatawid dito. Baka naman napasobra ng inom ko at namalikmata lang ako. Bulong ko pa sa tabing ilog. Nakadaong doon ang isang bangka na may nakasakay. Isang bangkero. Sumakay na po kayo at itatawid ko kayo sa kabilang pampang, engineer. Anyaya niya sa akin. Hindi ko kilala ang bangkero, pero nakita kong may katandaan na ito. Ano ba't hindi ko matanggihan ang anyaya niyang iyon sa akin? Sumakay nga ako sa kanyang nakadaong na bangka sa pampang kung saan nagsimula na siyang sumagwan. Habang nakasakay sa bangka, laman pa rin ang isipan ko ang nawawalang tulay. Ganon pa man, ni hindi ko man lang ito naitanong sa bangkero. Sa halip, iba ang naibuka ng aking bibig. Matagal na ho ba kayong bangkero sa ilog na to? Tanong ko sa kanya. Hanap buhay ko ito bago pa lang ako magbinata hanggang sa tumanda na iha. Tugon niya. Kung ganoon, halos bahagi na pala kayo ng kasaysayan ng ilog na to. Napangiti ang bangkero sa sinabi ko. Sa ilog na to, ko nakilala si Chidora na aking naging kabiyak na dibdib. May pagkaromantik din pala sa inyo ang ilog na to. Maituturing na dito ko siya unang sinuyo. Guro kasi siya sa kabilang ibayo ng ilog na to. Kaya madalas ko siyang maging pasahero kasama ng mga batang tinuturuan niya sa elementarya. Ano naman hong reaksyon ni Chidora nang nililigawan niyo siya? Panay ang saway niya sa akin at irap. Nakakahiya raw sa kanyang mga estudyante. Sinagot ho ba kayo ni Chidora? Siguro'y nakulitan na rin sa akin. Kaya umuo na lang. Tumigil sandali sa pagkukwento ang matanda. Wari ay sinasariwa ang lahat ng kanyang isipan. Ang bangkang ito rin ang sinakyan namin nang kami ikasal sa bayan. Napakaganda ng dekorasyon ko sa bangkang ito. Noon ko rin sinabi sa kanya ang layunin kong tumigil na sa trabahong ito dahil natanggap na ako sa trabahong inaplayan ko sa Maynila. Nagkalayo ho pala kayo. Sa sandaling panahon na yun ay labis kong pinagsisihan. Nakita kong bumakas ang lungkot sa anyo ng bangkero. Tila ulap na biglang nangulimlim ang anyo nito, kung saan nasulyapan ko ring may nalaglag na luha mula sa kanyang mga mata. Iginalang ko naman ang damdamin ng bangkero. Hinayaan kong bigyan siya ng pagkakataon sa nadaramang dalamhati. Isang trahedya ang dumating
nalaman ko na lang na nasawi si Chidora sa isang aksidente. Tumaob ang bangkang kinalululanan niya at nalunod siya kasama ng mga iba pang bata. Papasok sana sa kanilang paaralan. Namatay ho ang inyong asawa. Namatay siyang kasama ang aking puso at napahinto sa pag-hinog ang aking mundo. Dinaramdam ko po. Salamat. Pero alam mo bang labis kong sinisi ang aking sarili. Ang naganap ho ay isang hindi maiiwasang trahedya. Kung ako ang bangkero na sinasakyan ng asawa ko, maililigtas ko siya at hindi mapapabayaang masawi. Iginagalang ko ang saloobing iyon ng bangkero at hindi na ako nakipag-agrumento. Mula noon, nagbitim na ako ng isang sumpa. Pagpapatuloy niya. Ano hong sumpa? Na hindi ko na iiwan ang ilog na to. Tatanda ako at mamamatay dito na bangkero bilang alaala sa namatay kong asawa. Natupad naman ho iyon, hindi ho ba? Hindi. Anong ibig niyong sabihin? Nabalitaan kong patatayuan ng pamahalaang lokal ng konkretong tulay ang ilog na to. Bahagi ho kasi yun ng pag-unlad ng lugar na to. Ang binabalak niyon. Na papatay sa aking anak buhay at tuluyang magsasara sa alaala ng aking asawa na nalibing at naging bahagi ang ilog na to. Muling may tumulong luha sa mata ng bangkero. Dama ko ang paghihimagsik ng kanyang kalooban. Pero ano ang kanyang magagawa kundi tanggapin ang katotohanan? Nakita kong tumindig sa kanyang bangka ang bangkero. Sumulyap sa dakong tubig at tila mayroon ditong kinakausap. Chidora, pagod na rin ako. Gusto na kitang makasama. Makapiling sa iyong himlayan. Pagkasabi noon ay nakita kong biglang tumalon sa tubig ang bangkero. Huwag! Sigaw ko pero huli na ang lahat. Tuluyan nang lumubog sa tubig ang bangkero. Nang dumukwang ako sa bangka upang tanawin siya, nakita ko ang isang babaeng nakaputi na animo nimpa sa ilog na kumapit sa bangkero kung saan nagkasama na silang nilamon ng tubig pailalim. Para namang nagdilim sa akin ang paligid. Tila ito ay uminog na sa una ay mabagal hanggang sa pabilis ng pabilis. Wala na akong matandaan pagkatapos na magmulat ako ng mata ay isang yugyog ang nagpagising sa akin. Ang aking bayaw ang una kong nasilayan. Ate Mayra, bakit naririto ka? Usisa niya sa akin. Nakatulog pala ako. Tanging nasambit ko. Nilinga ko ang aking paligid. Naroroon na ang tulay na kanina ay naglaho. Ang kinaroroonan ko ay dulo na nito kung saan nasa paanan ako mismo ng tulay ng ilog. Hindi ka na nakauwi kagabi. Kaya pinahanap ka na sa akin ni Kuya. Nakita nga kitang natutulog dito. Nasaan ang kotse ko? Wari ay naalimpungatang tanong ko sa aking bayaw. Nakita ko sa kabilang ibayo ng tulay. Nakaparada sa tabi ng daan bago umakyat ng tulay. Napansin ko ang isang sombrero. Yari sa buli na nasa tabi ko. Ito ang suot na sombrero ng bangkero na nakasakay ko sa bangka. Dinampot ko ang sombrero at kasamang naglakad patawid sa tulay ang bayaw ko patungo sa aking kotse. Isang matandang taga roon ang nakasalubong namin. Sa kanya ko itinanong ang bangkerong nakasama ko ng gabing iyon. Matandang bangkero ba kanyo? Tanong niya. Oho, at sa kanya ho yata ang sombrerong ito.
Sinulya pa na matanda ang hawak kong sombrero. Ang alam kong gumagamit ng ganyang sombrero ay si Tandang Popet, ang bangkero dati sa ilog na to noong hindi pa siya napatayuan ng tulay. Nasaan na ho siya ngayon? Abay, namatay na siya. Bago pa lamang sinisimulang gawin ang tulay na to. Nalunod daw sa ilog. Nagulat ako sa nalaman ko sa matanda. Nakaramdam ako ng lungkot. Sinulyapan ko ang ilog mula sa kinatatayuan kong tulay. Dama ko na may isang kaluluwang hindi nasisiyahan sa pagkakatayo nito. Si Mang Popet, ang bangkero. Inihagis ko sa tubig ng ilog ang hawak kong sombrero. Lumutang ito at inanod ng tubig. Ipinahiwatig mo sa akin ang iyong saloobin at nadarama sa pagkakatayo ko ng tulay na to. Pero alam kong mauunawaan mo rin na may mabuting layunin ang pagkakatayo nito. Ganon pa man, ang kasaysayan mo, ninyo ni Teodora at ng ilog na to ay mananatiling buhay sa alaala ng lahat ng nakakakilala sa iyo. Sa ngayon, marami pa rin akong tulay na itatayo. Gawain ko to. Isang propesyon na kailangan sa kaunlaran. Pero hindi ko kailanman malilimutan ang gabing kausap ko si Mang Popet, ang bangkero. Maaaring hanggang ngayon ay gumagala pa rin ang kanyang ligaw na kaluluwa sa ilog. Sila ng kanyang si